fresh fruits and vegetables, kakanin, at iba-iba pang merienda. Yan ang pwede ninyong mabili at ma-enjoy sa Agrofood Trade Fair na matatagpuan sa San Guillermo Church Ground sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Binuksan ang nasabing trade fair ngayong Biyernes, November 15, bilang bahagi ng selebrasyon ng Lanaval de Bacolor Fiesta. Dito kaya kaming pupul, dito ang agagawa aming miyayalwang produkto, dito ang kareng manibat kareng ortelano tamo. Pag sinabi tayong manibat kareng ortelano, ating chicharon, ating bamburo, ating gula, ating buro, miyayalwang produkto tayo ortelano tamo. Papakita mo kini, baka tareng tao bakulod at ding daratang takbanda at asalida. Nakiisa sa Agrofood Trade Fair ang mga magsasaka, farmer organizations, at maging ang nanalo sa katatapos pa lamang na gulayan sa barangay contest. Kayayari tapa mo pong Mig Award last week. So deta pong winners kanyan, abetala po Kenny, deta pong karelang harvest, ila pong titindadang ngayon kasalukuyan. Deta ating tapa pong participants from the Bacolor Farm Tourism, ang popurang kaya katampo pong ma-organize sa RIC Club dan Creative Ladies from Barangay Tinajero. Isa sa pangunahing kinabubuhay ng mga taga-Bacolor ang agrikultura, kaya naman labis ang suporta rito ng lokal na pamahalaan. Atin tamo pong greenhouse Kenikim Bacolor na gewami po gewade pong livelihood din kaya katamo pong kababaihan. Karin po magparagulang lettuce, ita po makapag-generate na pong income dang sarili. Tiro tala rin po kitang fish processing. Sa mga nais matikman ang masasarap na produkto ng Bacolor, gaya ng suman, tamales, sampelot, mga gulay at pati na chicharon, bumisita lamang sa Agrofood Trade Fair. Kung kumirando ko po, Kapampangan, Pababroy sa Kapampangan, yung pong nanabalmi kanyang Domingo, 17 ng Nobyembre, hindi pong kaya kaming Agrofood Fair, mag-start na po ngayon ng Abak. Ang gaya po kanyang Domingo, bayo magto kiniking San Guillermo Church. Agad ang dohong manyadi at takman yung kaya kaming produkto. Kasama si Ashley Punzalan, Arlene Salonga, CLTV 36 News.